Tantawade kay butang naman ang hagdanan. So ato silang tabuon sa bus. Kay layo ang poste. Pwede ang poste. Pupurot. Kapoy. Galing pa itong wire, galing pa ito doon, no? Kabilang poste. Ayan yung poste, oh. Yun, layo, no? Saka ikabit namin dito sa isang poste. Saka papunta naman doon sa kabilang poste. Hanggat may poste. Ang init. Ayan mga baday, kay gutom. Gutom na gutom. Brother! Ay, tabot na sa destinasyon sa opisina. Maniudto na ta mga buddies.